Di naman recording. Ay, Agad ka muna dito! ano nga, aakyat eh, mataas nga. Kamay mo! 2 hours later. Umakyat dito. Umakyat lang siya, dali! Yung kamay mo, hindi ko kaya, wala ko. Gamitin mo Body yung upper strength. body. O, paa mo! Sabi ko pa! Sabi ko paa mo! Ay, pagamit ni Tita. One, two, three. Ang lapit naman yan, full body. Ang pangit naman nakaulit. Ang dami mong complaint! Baka to na. Oh, na. May butanding!